Pangasinense naman umapila sa mga konkreto at epektibong solusyon kontra baha. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nanawagan ang mga Pangasinense sa kinaukulan sa mas konkreto at epektibong solusyon kontra baha matapos malaman ng mga ito ang milyon-milyong pisong pondo na inilalaan ng gobyerno para lamang sa flood control projects. Daing ng karamihan ng paulit-ulit umanong sitwasyon na sa tuwing bumabagyo o kahit pa konting ulan ay kawawa umano ang mga residente dahil sa epekto ng pagbaha sa kani-kanilang lugar. Umaapila ang mga ito sa nararapat na pananagutan sakaling may sangkot umanong opisyal sa issue ng mga anomalyang flood control projects. Lumalabas sa inilunsad na sumbong sa Pangulong website mula 2022 hanggang nitong 2025 sa lalawigan ng Pangasinan. Umabot ng higit 13 bilyong piso o 13 billion pesos ang ipinondo sa mga itinayong flood control projects. Mungkahin ng mga Pangasinense ang pagiging transparent ng mga opisyal pagdating sa pondo ng taong bayan upang matiyak na sa tamang mga proyekto at programa umano na pupunta ang buwis ng mga Pilipino. Samantala, patuloy pang pinag-uusapan sa bansa ang issue sa flood control projects kasabay ng pag-usad ng investigasyon kung saan ilang mga kontratista at DPWH officials na ang sumailalim sa mga pagdinig maging ang pagkakadawit ng pangalan ng ilang mga senador kaugnay sa nasabing issue. Mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Juaneraca. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.